Hi guys! Good afternoon! So ayan, hapon na po ngayon and napakasakit talaga guys ng ulo ko. Grabe guys yung init. Ayan, so kaya uh, ginawa ko na lang guys is nagikot-ikot ako dito sa garden Yan kahit masakit guys yung ulo ko. Nagmist-mist -mist ako dito sa ating garden. Kasi sobrang init po talaga. So minist ko lang guys yung mga succulents na bago nating itanim and natutuwa ako guys dito. Oh. Ayan kasi Uh, ayan, meron ng pabunga yung ating strawberry. Ayan, sa guys magtuloy yung strawberry natin. At napakabigat po talaga ng pat na to. Kasi malaki yung pat nila guys. So, ayan, ito, didiligin ko pa siya. Ayan, kasi tuyo na siya guys. So, kailangan ito ng dilig palagi. Ayan. So, yung mga purple delete natin dyan, guys, ang puputla na. Ayan, nasisira na rin yung nilagay natin na pang samantalang, ano, guys, so, uh, plastics na ganito na DIY lang. Kasi, so, sobrang init, guys. Walang init, ayan. Mabilis masira. Pero, yung UV plastic talaga, guys, matibay. Ayan, yung mga ganito lang na DIY, yan, mabilis masira. Pero, hindi ko pag tinatanggal. Ayun nga, natanggal na yung isang, ano, duno no. Ah... Uh, tali ko. Ayan. So, yung ibang succulents, binaba ko muna sa ilalim. Kasi, nasusobrahan na guys sa init. So, baka ma sunburn. Ayan. So, yung purple delete kayang-kaya naman nila yan, guys. And, niripat ko pala dito, guys, yung ating kaliko Ayan. Um, inisprayhan ko na din sila, guys. Ayan. Inisprayhan ko na din sila, guys. Yan, yung mga ano natin, 3 days pa lang sila sa atin, pero inisprehan ko na po talaga sila ng water kasi sobrang dry po talaga. Yan, um, hindi ko alam kung may roots na, pero yung kaliko kita natin guys, wala pang roots. Pero minis ko lang yung soil niya guys, para uh, mag ano yung ano niya, uh, yung roots niya, yan kasi sobrang tuyo talaga. So yung dito hindi ko pa guys na isprayhan. So mamaya mag-spray ako. Ga gamit ko lang kasi guys yung ano minimist ko lang na maliit. Kaya yung minist ko lang yung mga nandito sa gilid. Ayan o. Kasi sobrang tuyo na po talaga ng mga propagation natin. So kailangan nila guys yung dilig talaga. Alaga dapat sa dilig yung mga propagation na ganyan kaliliit pa. Yung galing sa mga leaves. Kasi uh, kapag napabayaan natin sila guys sa dilig eh na ano talaga guys natutuyo sila. Ayan. So ito din minist ko din to guys. Ayan yung propagation natin. Ayan. Pati dito guys dito nagdilig talaga ako. Ayan dito sa ating mga gymno no. Ayan, dinilig ko sila guys. Ayan. Lumalaki na sila talaga. Yan, lalaki na guys so lalo na 'yung mga ganito natin. Sobrang lalaki na nila. Kasi ito may pa-flower na oh. Yan, nakakatuwa kasi lumalaki na po talaga sila po tinga dito guys, so 'yung mga niripat natin sa single pot. Yan update ko na 'yan sa inyo nakaraan, guys. And ngayon magbibigay ulit ako sa inyo na. Ngayon papasilip ko lang sa inyo, guys. Yan, so dito naman namulaklak ito. Yan, ito yung namulaklak nung isang araw. Ah, uh, pangalawang open na niya ngayon and meron na naman dito'ng kasabayan niya. So itong dalawa na ko na yan, guys. Ah, uh, bali silang dalawa yung pinollinate ko. Ito walang ka-partner kaya hindi natin mapollinate. Ayan sila. So yung dito, guys, ng mga succulent natin, nilipat na natin yan dyan. Ayan. So, ayan sila. Ayan, lahat to guys, dinilig ko. Pati itong ating mga Ellen. Ayan, madudungis yung ating Ellen dahil inisprayhan natin ng fungicide. Ayan. Tapos, dito natutuwa ako guys kasi, tingnan nyo guys, oh. Yung propagation ko dito, nabalik uh, nabali pa rin yung nilagay ko na ano, ah uh, kahoy. Pero tingnan nyo guys. Charan! Namulaklak yung ating stinky at ang ganda-ganda niya. Ayan siya. Ayan o, no, nabunot na yung nilagay natin na succulents dito. So, na na ano pala to guys oh? Na stem rot pala to. Oh, stem rot. Ayan, so dito muna natin siya yan tapos yan, minis ko na rin yung uh, bago natin na tanim na mendosay. Ayan, tinanim ko dyan. So, ito guys, nagre-red na. Oh. And, dito guys, tuwang-tuwa ako kasi tingnan nyo. Dito. Tingnan nyo to guys, oh. nagre-red yung mga tips niya, no? Ayan, no? Oh. Nagre-red. So, yung baby nito guys, tinanggal ko. Malaki na yun eh, nilagay ko dun sa arrangement ko. Ayan, meron na dito namatay namatayo. Yan. So, yung puno niya nito. Yan, puno nito. <laughs> Kinat ko kasi yan dati na matay. Ayan. So, nakakatawa to. Nagre-red pala yung tips niyan. Tapos, parang meron siyang ano, guys. O, mga tinik-tinik. Yan. Tapos, yung propagation natin dito, guys. di ba mga succulents yung na dito natin. Ayan. Siguro ito, ilagay na lang natin dito. Tusok lang. Ayan. So, di ba ito guys, um, mga ano natin to, ito yung sakura tree natin, tapos, ano to eh, uh, mga, so, mga gym no yung nilagay natin dito, tapos merong ganito. So, yung nilagay natin na una na ganito is, ano na, malalaki na, ayan na sila oh. lumalaki na. Ayan, so, yung ibang babies niyan guys, ay kinuha ko ulit yung babies ng mother niya kasi, Ayan, medyo malalaki na naman. So, mayroon na naman nga doon, guys, lumabas. Lumalaki na naman sila. So, napakadali nitong alagaan ng succulents na to. Hindi ko alam yung pangalan nito. Parang Lucita ata yun, guys. And yung ID na naibigay ko sa inyo nakaraan, nakalimutan ko. Pero parang hindi siya yon. Um, parang lucita ata itong nakita ko guys na may kaparehong pinost yung seller na nabilan ko uh, ng ibang succulents. Hindi ko to sa kanya guys nabili pero may nakapost kasi sa kanya guys na kamukhang kamukha nito. Ayan. So lucita yung pangalan niya. Not sure guys no. Pero ayan. Ayan no. Ang napakadali nitong paramihin talaga. Lalo na sa mga offset. Masipag siya magbabies. Ayan o. Oh. Ang ganda niya kasi nagbo-bluish siya guys. Tapos ganyan kapag stress siya, mayroon siyang pa red-red yan. Pa pink-pink. <laughs> Ayan. So, ito Oh, dahil palagi siyang natutuyuan, namamatay yung mga nilagay natin dito. This one. Ayan o. Oh. Natutuyuan kasi to guys. Masyadong pat na to. Kasi malaki nga siya. So, hindi ako nagdidilig dito palagi. So, minimist ko lang siya. eto. Ito pinatong ko lang to dito o oh, propagation ko to guys ng ating carunculated ba before so na sunburn kasi guys yung carunculated madiba ko dati tapos tinanggal ko yung mga na na leaves tapos ayan na siya guys o oh, nabuhay natin meron pa nga to guys mga kasama ito lang yung nailagay ko dito sa separate pot di ko na alam kung nasan ko na nilagay yung ibang nabuhay ayan So, yan sila guys. Natuwa lang ako kasi, you know, uh, dahil nga nag-mist-mist ako. So, nakita ko siya. Meron pa siyang isang pausbong. Nakatalikod kasi siya guys. Ayan o, nandun siya nakaharap sa harapan. So, yan yung itsura nila dito guys. So, ito, kailangan ko tung tanggalin. Ayan o. Pero, hayaan ko lang muna siguro guys. Tingnan ko muna kung ano itsura ng flower niya. Pero, hindi ako nagagandaan sa flower niyan guys. Pero hayaan ko muna sa ngayon. Yan, tingnan natin. Kasi matataba talaga yung tangkay niya. Ayan o yung isa na mumulaklak din o. Ito yung flower stalk nila before. Tinuso ko lang dyan. Hindi pa namamatay. Ayan. O. Ang taba-taba guys. yan Taba nito si Longissima Drops. Ayan sila. Ayan o. Medyo uh, tumaas taas yung sa gitna. Yan, nainitan kasi sila guys. Sobrang init kanina. Grabe. Ayan, numinist ko talaga sila. Yan, pati yung nandito natin guys, minist ko. Ayan o, basa. So, yung nandito, yun si Peach Now. nadito ko nilagay guys. So, ito yung pot ng ating Ah, uh, sino ba 'yon? Si Kalik Kaliko Keten. Ito yung pot niya. So, niripat ko siya doon sa nakahanglang, lang. Uh, kaya ito yung nilipat ko. Ayan. Ito yung galing kay Sir Mark. Tapos ito naman yung galing doon sa bago natin na seller. Ayan oh. Binasa ko na talaga sila. Hindi ko yan guys binuhusan na. Ah. spray ko lang yan. Yan, as in, in-spray ko lang. Pero yung pinakailalim yan, hindi yan mababasa kapag spray lang yung gamit natin. So, parang minis ko lang talaga yung ibabaw nila. So, ganun yung ginagawa ko dito sa ating mga succulents. Yan, everyday pa ako dito nagmi-mist. yung mga ganyan niya, yung mga pots niya, minimist ko talaga yan sila, guys. Ayan, no. Oh. Akala nyo yan, dinilig ko kasi basa, pero mist lang po yan, sa ibabaw lang po talaga. Kasi, Uh, para kahit paano guys, eh, meron silang moisture na matatanggap guys. So, uh, hindi sila masyadong madadry. Kaya kung mapapansin nyo yung mga succulents natin guys is, kunti lang sila mag, ano, mag dry leaves. So, yung iba lang, yung hindi masyado natin napapansin. Pero yung mga nandito talaga sa harapan, hindi sila masyadong nagda dry leaves. Kasi lagi ko po talaga silang mini-mist. Everyday po ako nag mist sa kanila. Ayan, mist lang po yung spray lang talaga. Kaya kapag kinabukasan yan, mahanginan lang yan guys. Tapos uminit kinabukasan, wala na naman sila. Ayan. So, yan yung ginawa ko. So, punong-puno na tayo dito guys. So, ayan. O, oh, ito talaga. Super ganda guys. Ayan, hindi siya mabango. Pero ang ganda ng flower niya. Hmm, ganda. Para siyang mga bell. Ayan. So yan lang naman guys yung uh, ipapakita ko sa inyo ngayon. Ayan. So etong ating ano um uh, this one yung natanim natin nakaraan. Yan didiligin ko na yan guys. Mamaya didiligin ko. Kasi sobrang dami ng dry leaves sa ilalim niya. So kailangan niya na ng water. Hindi ko pa kasi yan guys, nadidiligan. So, bali, ang gawa ko lang kasi sa kanila is spray-spray lang. So, hindi naman yun guys, uh, napunta sa ilalim yung spray lang guys. Hindi naman yan guys, napunta sa ilalim yung water kapag spray lang. So, sa top lang talaga, nagbibigay lang sa kanila ng moisture. So, ganun lang yung ginagawa ko guys kapag ganitong sobrang init. Minimist ko talaga sila. Para ano, ah, uh, magkaroon sila ng moisture, hindi yung sobrang dry. Kasi ganoon guys, eh, ano, napapansin ko sa ating mga succulents kapag pinabayaan lang natin sila na sobrang dry, tapos natatakot tayo magdilig, na namamayat sila guys, tapos marami sila magbigay ng dry leaves kasi doon sila umiinom. So kapag palagi natin silang mini mist mist, ah uh, may natatanggap silang moisture so hindi sila palaging nagda kasi meron silang na sisip-sip na water. Kaso lang guys, ang problema lang ng ganito uh, sa ating mga succulents pag ganun yung laging kinawa natin, mist mist lang. Tapos hindi natin sila didiligin ng ano, mapunta sa ilalim yung basa ng kanilang tubig guys eh yung roots nila na tumutubo is pataas so hindi pababa kaya kailangan kapag Okay na talaga sila, stable na stable na. Kailangan nagidilig pa rin tayo ng, ano, yung nababasa talaga sila guys hanggang ilalim. So, itong misting na to guys is, uh, ginagawa ko lang to kapag mainit na mainit talaga guys. Yan, kagaya ngayon, summer, uh, inispriehan ko talaga sila. Minimisting ko talaga sila guys everyday kasi uh, sobrang tuyo. So, para lang ma-refresh sila guys. Ayan, so ito siguro ililipat ko na lang ito guys dito sa kabila oh, diba? o di ba ayan kapag minis natin siya tingnan nyo di diba, hindi naman nababasa yung puno niya so bali yung paligid lang tapos para malinisan na rin yung ano niya yung leaves niya so feeling ko wala pa to wala pa siyang roots guys pero ilipat natin siya dito niyan lipat natin dyan. Yan, hayaan na natin yan. Taniman ko na lang yan ng ibang succulents yung mga propagation natin na maliliit pa. So, that's all for today's video guys. Yan, I hope you enjoy watching. And see you on my next vlog. Happy gardening everyone. Bye bye! Yan po, in-spray ko din yan. Mist lang din. <laughs> yung mga nasa maliliit natin na ceramic pot. Yan. Bye-bye guys. Ingat po kayo palagi.